mga kansa, wala nang intro. Kahit intro yun. Kasi mga kansa, ako nga pala si Paolo. At kung naramdaman nyo yung sukot yung ginawa ko kanina, ayun ang magiging tema natin ngayong video. Hindi nasaktan na aking damdamin doon sa mga comments na natin binasa nung huling video. Kaya ngayon, maglalaro tayo sa mga pinakakinatatakutan natin mga laro. Hindi natin masyado gusto. Sukot ka, talo ka. Dadaanan natin ng mga sukot na videos. Titingnan natin kung hanggang saan naabot ang aking puso bago ako tuluyang matunaw. Simulan na natin. Bigyan mo ako 3 buhay dyan. Boy Tapang. Shunsu, what's up? Tapang nga pala. Sa mga nagre-request sa akin na kumain akong paniki, ito na request nyo. Ayun no, bat soap. Basic lang sa akin to. Sabi nila, galing daw sa paniki yung COVID. Siyempre, takot sila sa akin. Mali. Isa yung maling impormasyon. Nanggaling yun sa pangolin. Interspecies. Mahawa mo na yung pangolin galing doon sa paniki. Ngayon, yung galing sa pangolin, yun ang lilipat sa tao. Kasi ibang version nung corned beef, itong nasa, hindi porket kumain ka ng paniki, magkakaroon ka na agad. Hindi ganun ang evolution. Diba? Kailangan mag-mutate ng isang virus kasi ang virus ay hindi naman buhay na organism. Ano lang sila, mga codes lang sila, para silang literal na virus ng computer. Code mo, pag yung virus na yan ay hindi kapantay nung genetic code mo na lang sila, genetic o DNA code na meron ka, hindi siya didikit ng maayos. Kumbaga, kung ito yung sa paniki, yung sa pangolin, itong dalawa lang. So may dalawang papasok. Yung sa pangolin ngayon, mag-evolve na naman siya para sa makatao na siguro sabi natin ganito, mag-mutate na naman yon pagkatapos ng maraming pagkatapos ng pagpalit-palit, reproduction, palit-palit ng iba't ibang pagkakataon na makakasalumuha ng ibang mga hayop tulad niya. Yun na yung pwedeng dumikit doon. Kung diretso sa paniki tsaka sa tao, hindi siya ko-connect. It doesn't interconnect. Aga-aga. Ayun no. So kinain niya. Sa akin, nila lang. Titi ba yan? Ano yun? Basic lang sa akin to. Ayun. Siyempre, tikim din ng lasa na sabaw. Napanood ko na to si Boy Tapang doon sa KMJS na na-feature siya. Marami siyang pinapakain mga kapatid ba niya, anak niya, kasama ng kanyang pamilya. Ewan ko, napipilitan lang siya kumain ng mga ganito. Kinakain naman talaga yan sa konteksto ng Pilipinas. Pero diba dahil nga sa konteksto na ginawa niya to, sabihin natin, last year. Wala lang to, hindi to issue. Hindi ganito karami ang like at dislike nito. Pero dahil nga sa mga pinagdadaanan natin ngayon, marami na nagsasakripisyo para sa ating pinagdadaanan, nagiging malaki issue to at nagiging sukot nga sa iba. Pero ito hindi siya magano kasukot sa akin. Siyempre, takot sila sa akin. Alam ko namin konteksto ng ginagalawan nito. Ang mali lang dito ay sinasakyan niya yung galit ng tao sa kanyang ginagawa. Tingnan ko to, Republic Act 9147 ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Hindi ko alam kung anong klaseng mga hayop. Hindi ganoon kung kasama ba rito yung mga paniki. Parang delicacy yan dito sa Pilipinas. Ewan ko kung mali ako, pero sa nakikita ko ngayon, parang hindi naman siya endangered animal para magamitan ng ganitong klaseng batas. Ngayon, aking pagkakalam ay wala siya pang maling ginagawa. Mali lang ay pangit lang tignan yung kanyang ginagawa. So yun yung pinakamaganda natin pwedeng sabihin sa kanya. Tulad itong ginawang artwork ni BHNGN na sistema sa internet na kung ano yung hinahanap ng tao, ibibigay niya kahit ano pang mangyari sa'yo, kahit hindi na safe sa kanilang kalusugan, kakain sila ng kung ano-ano. At naging trend yon. At silang dalawa ni Alineo ang sumakay sa trend na ito. Ang titigil lang naman sa kanila dyan ang kanilang kamatayan sa kanilang mga kinakain o ang batas sa mga kinakain nila iba't ibang exotic na mga hayop o mga nakakalasong kemikal. Kumulo yung tiyan ko nung halos masuka ako. Bakit kayo ganito? Ito talaga yung kainin ko pagkatapos na nakita ko dun sa mukbang paniki na yung leche. Sunod, from Jeric. Hi guys, story time muna tayo. Okay. So dumating na ba kayo sa... Kamukha yan si Coco Martin. Kung in-game ka, tapos nasa kalagitnaan ka ng gera. Okay. I don't know kung ano nilalaro nyo, basta ako nilalaro ko PUBG at COD. So ano nga ba yung PUBG? Hey! Problema dito. Ang problema dito, pag naka-in-game tayo, tinatawag tayo ng mga nanay natin. Para ano? Kasi may utos daw. Ang nakakahiya pa, pag naka-on mic, naririnig ng mga kalaro mo yung mga sinasabi ng nanay mo sa'yo. Oh my. Tapos alam mo yung feeling na nagmumukha ka ng pabigat sa group kasi yung nanay mo utos ng utos sa'yo non-stop. Ano mas gusto? Pabigat sa group o pabigat sa magulang mo? Pumili ka! So ikaw na medyo nahihiya na alis ka na lang sa team. Mamaya ka na lang sa sala. Wala, sira na yung game. Ayos.
Oy, sakto, ginagpara nga si Coco Martin. Ayos! Naku, alam mo na pag may TikTok na, ano, alam mo na eh. TikTok! Kagagawa mo to! Kaya ko pa. Wala lang to. Tuloy! Okay girls, listen up. So someone asked me kung ano daw yung nakapag-heartbreak sa aming mga lalaki. Okay, number 1. Pabigat Pag sa medyo bahay. naging dry texter na yung babae, or pinapa-feel niya na sawa na siya. Dude, I know how it feels. It's really hurt. Number 2. Ang ina eh. Promise, masakit yun sa aming mga lalaki. Kasi gusto namin ng hugs and kisses nyo. Number 3. Pag pinaramdam mo sa hindi mo na kami priority. Dude, that's masakit yun. As in. Oo, masakit talaga. Nasasaktan na ako sa pinapanood ko. Ano ba? Tagal naman ako na isang buhay. Nakakapagod pala manood dito. Sigurado naman ako geto rin naman tayo nung edad niya tayo. Feeling ko bata pa naman siya. Yun nga, pero sukot pa rin nga. Buti na lang talaga walang internet nung binata ako. Kung hindi putya, nakikita ko yung sarili ko ganyan. Kaya di ko rin sila masisi eh. Pero sukot pa rin. Ba't puro siya? From Harky? I don't know. It's not easy, okay? Oh my. It's not easy, okay? Oh my! Oh my God! Ganun. Parang kinokontrol niya yung kada galaw niya. Parang na-awkward siya sa harap ng camera. Wala naman problema eh. Kung sino ka man, practice mo lang yung sarili mo sa harap ng camera. Tandaan mo, hindi mo kailangang kontrolin yung galaw mo. Kung sino ka, gumanong ka kung gusto mo. Mas magiging siguro hindi sukot yung mga videos mo kung mas natural ka at wala ka imaheng pinipilit sa mga manonood mo. Okay, lalaki ka pa naman, matututo ka pa naman. Wala naman masama doon. Yung imaheng gusto niya iparating, parang e-boy. Alam mo yun, parang kontrolado ka na galaw. Come on, guys. Aray, sumakit yung sumakit yung dibdib ko, no? Namo, kahit sukot, hindi kaya ng katawan ko eh. Niluluwa ng katawan ko yung ganito eh. From Jeniel. Okay, girls, listen. I don't know what the fuck you did. Sumisigaw yung anak ko sa taas, daddy, daddy, daddy. Sabi ko, anak, bakit? Ha? Bakit? Tama na. Tama na, masakit na. Ang dami niya haters, no? Para lang sa ganito. Hirap din maging bata sa internet, eh, no? Okay, someone asked me kung saan kami natuturn on. Okay, girls, listen. Natuturn ako sa mga ganito attitude. Hey! Nakakatanggal to ng sukot, pero maraming salamat. Okay, ladies, pay attention. So someone asked me how guys process a heartbreak. It's not easy, okay? Minsan kasi once we get a heartbreak, ayaw na namin maulit. As in ever. Number 2. Natatakot na kami. Tama. Natatakot kami sa magiging next relationship namin. Natatakot na rin kami Kalokohin kami! Kasi sinabi ko nga sa number 1, ayaw na namin mangyari ulit. Kasi minsan maiisip mo na lang eh. Maiisip mo na lang na ba't ka pa magre-relationship kung mag-e-end up na naman ng ganun ulit. So girls, tama, pagod na kami masaktan. Pero siguro isa yung pangbaguhan sa pagmamahal na klase na pagtingin sa pagmamahal. Siguro para masasabi natin na ang pagmamahal parang ano yan eh. Parang espada, pinapatigas mo na hindi etik sa puro kayo tikol, hindi na kayo marunong ng normal. Kada mali mo relasyon, ay tumitibay espada niya para mas matigas siya sa susunod mong jowa na susuksukan. O basta sa susunod mong relasyon, matututo ka ng mga bagong bagay. Sarili mo, bakit minsan kasalanan mo din, di ba? Kaya masasabi natin na hindi ganun kaganda yung ganitong tips na, niloko ako noong una, o hindi kami nagkatuloy noong una ko, kaya dapat sure na ako sa pangalawa ko. Medyo immature ang ganong klaseng pag-iisip dahil ilang bilyon tao meron sa mundo at hindi kasalanan ng magkamali. Natutunan ko lang din sa sarili ko. Naku po dyan, TikTok na rin, TikTok influencer na din ako. Sa mga e-boys na nandyan at mga batang babae na manonood ng mga ganon. Kayo maniniwala sa ganyan, hindi sa pagkakamali mo lamang makikilala ang isang tao at sa sarili mo. Kung may sense yung sinasabi ko, ako nga pala si Dr. Hippo Love. Hindi lang Hippo, ginagawa ko pagmamahal na din. Ayun na nga, ito na from Mike. Kita kami sa inyo. Kita nyo to? Ano yun? Walang laman, di ba? Tita, peram ako ng anak nyo. Ilalagay ko dito. Baby ko siya eh.
Dog, can you teach me how? Kita mo to. Dito mo lalagay yung singsing pag nagpak... Tinanggal mo yung singsing mo. May singsing ka na dito kanina pa eh. Ano to, may singsing ka na dito. Tinanggal mo lang Kasal na tayo. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Kita mo to? Pokpok ko sa'yo. Siyempre, takot sila sa akin. Ito ang ampas ko sa'yo pag niloko mo ako. Pwede. Kaya ako sa mga kaibigan na oo lang ng oo pa nagsasalita ako. Alam mo, kahit mali. Oh! Kala pa tama ka. Ayun, sa video ko mali ako. Sa video ko mukha lang akong tanga. Yung mga gusto kong kaibigan sabihin sa mukha mo na, tama na, masakit na. Ayoko na. Ayoko So, na. kita nyo to. Oo, di ba sa CR yan? Kita mo to, di ba? Umihilaw. Umihilaw. Kaya ko rin naman pailawin mundo mo. Pero mas pinili mo best friend ko. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko... Ayoko na! Ito nga po pala, microscope. Hindi yan microscope! Binoculars yan. Microscope, micro. Ang binocular, yung halayo, di ba? Parang microscope ko din yung kaalaman mo sa mga itong bagay. Pero okay lang, di ba? Yeah. Hindi nyo ito nakikita nyo, yung halaga ko, binabaliwala nyo. Ingatan mo siya. Oh! Hey! Naliwala niya ako! Copyright ito! Kita mo to. Ilan pa nila? Lip, ano yan, di ba? Lip balm? Ay, Ito pinang-akit mo sa jowa ko, kaya iniwan ako. Ang lungkot naman na yun lang yung tumalo sa isang pagkatao mo, no? Isang 50 pesos ba yun? Isang daan? Yan, tagalin mo na ako isang buhay. Sana inatupag nyo na lang ang pagka-Chinese garter, diba? O pogs, kung hindi ka na mahilig sa mga ganon. Sunod! After thorough reading of the comment section of this video, I therefore renounce my manhood. Because if being a man means being a disgusting pig who posts sexist comments on an innocent video like this... Gusto ko yung akala niya yung comment section na yung buong mundo. Okay, may nakita siya isang comment section na may 20k na comments. So, ano ngayon? Kailangan mo na agad tanggalin ang iyong pagkalalaki o pagkababae. At masyado kayo affected sa internet. Marami lang kupal dyan. Yun na yun. Hindi nyo kailangan ibahin ang iyong pananaw sa buhay dahil may mga toxic o cancer na tao sa internet. Yun nga yung gusto nila mangyari, na maapektuhan ka. At pinanood ko kayo ng mga babae. So, I firmly renounce my manhood and my brainhood and my humanity. Pabgabi. Bayan, boring. Kailan ba matatapos tong quarantine na to? Lagi na lang TikTok, tapos YouTube, tapos... Tama ka dyan, Roy! Sa Twitter, tapos Instagram. Wala namang bago dyan. Teka nga. Tabi. Pakis. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang. Kaya ko to. Kinalibutan ako gag. Woo! Diba kala nyo malakas to? Nathan, streamer noon, tara laro tayo CSGO, streamer ngayon. Diba, itatanggalin mo ba? Do you firmly renounce your manhood? Ha! Weakling! Mahihinang nila lang. Nakakita lang na ilang masasakit na comment sa internet. Ayaw na. Pwe! Hindi ito ang mga kasama na aking mga katipunero. Hindi ka babae kasi medyo okay ha. Saan ba di ka to? Ba't mo nilike yung post ko? I-like mo na lang kung ayaw mo chamim ka. Feeling ko talagang fake ba to? Kasi wala silang mga mukha eh. Pero may pangalan. So tatakpan na lang natin yung mukhang yan. Yung unang bansa? Japan po. Bakit? Kasi po, mahilig po ako sa anime. Ano ba yung yamete? Ano po yun? Japanese word po yun. Bilisan. Mali. Yamete is stop. Jojo!
Bilisan is moto, more ata. Hindi ko alam kung may mga konnichiwa dyan. Kayo na bahala. Mas masakit to talaga. Ayoko na. Tama na. Iratagrim na isa. Tapusin na natin yun. Tatapusin ko lang yung natitira dito. Toli ko ba vocalist start na to? Nakakati ako! Nakakati ako dahil dun sa, ano tawag doon, yung pag marami mga butas. Tawag doon, trypophobia. Grabe, nakakayak talaga yung Kimi no Nawa. It's all about Kimi and Nawa incest loves. What? Natatrigger na ako ni Chiyawa dyan. Yawa ka talaga. Maling-mali. Napakagandang description po siya pang myanimelist.com. Sunod. Ikaw lang ang baby ko. Yan. Gusto ko mag-harakiri na lang kayo kung yan lang sasabihin niyo dyan. From Quack Duck. Rare footage of Daniel Padilla. What is he doing? He's beginning to believe. Buti na lang walang TikTok si Daniel Padilla nung kabataan. Ako din, wasak na ang mga babae. Wasak na ang regla nila. Hindi na lalabas yan. Tom Louie. Dito wag kayo magbi-believe sa sinasabi ni Tina Moreno. The bait! Si Tito Claro, hindi ko makakalimutan yun. Nawarak natin ang mga boomers. Mga magaling. Sunod at panghuli. Go with Corona. Hey! Hey! Go with Corona. Go away from us. Pakinggan mo to, boy Tapa. Kailangan natin to. Bakit? Kaya tulungan mo ako. Ba't ako nandito? Lulutuin niyo ba ako, sister? Wag. Go away, sukot. Ayoko na. At isa pasaya ako ng video nito na natanggal na lahat ng sukot sa katawan ko. Ubusin na natin doon. Okay lang yan, talo naman na tayo lang. Kailangan panindigan. So, kung nagustuhan nyo kung napagod ang inyong kaluluwa o lumabas ang inyong mga laman loob sa ating mga pinanood, nyo ito may like, share nyo sa mga pagod nyo ng friends at mag-subscribe.